Ayan, ipapakita ko lang sa inyo ang aking alagang mga lovebirds. Yan. Ito yung tinatawag na paraket, ibon. Yan, every morning binibigyan ko ito ng bird seed na may kahalong sunflower. Yan. Tapos binibigyan ko din ito ng mga gulay like ito. Nilagyan ko ng lettuce. Yan. Napakahilig nito sa mga gulay lalo't yung may mga dahon like kangkong. Yan. Kinakain din ito. Yan, ganyang gawain nila. Sinisip-sip nila yan. Halos 6 na ito aking alaga. So nagkaroon na sila ng isang inakay. Ito nandito. Kaya lang inaaway ng ibang lovebird. Ayan, napanot na. Yan, i-close up natin. Yan, nagkaroon ng sugat sa ulo. Yan siya. Yan. Yan, nakakatuwa ang pag-aalaga ng lovebird kasi sa umaga napakalakas humuni nito. Kumbaga ito yung pampagising ko every morning. Yan, ang ingay nito kasama yung aking mga alagang kalapating bukid. Yan, may ingay yan pag umaga. Yan, nakakatuwa. Ito yung painuman niya. Yan, dyan sila umiinom. Tapos ang pagkain nila ay yung yun, bird seed na may halong sunflower. Yan. Every morning lang ako naglalagay ng pagkain nito. Papansin nyo may parang kulay puti nandun, dalawa. Ito yung buto ng pusit. Yan, ginangat-ngat din nila yan. Pampaitlog daw yan pag kinakain ng mga lovebird. Yan, parang vitamina din nila. Tapos ito naman, nasa bandang kanan ko, mayroon akong paitlogan. Yan. May mga ibon din dito. Yan, narinig nyo. May mga namamasyal na ibon dito sa aking rooftop. Tapos ito may dalawang paitlogan din ako. Diyan sila nangingitlog. Ayun, may itlog na pala. May itlog na doon. Dalawa. Ayun. Nakakatuwa lang alagaan ito. Isang beses mo lang pakainin. Ito yung umaga lang. Ayan, walang tigil na kinakain nila yan, no? Yung lettuce. Bali, 3 pares ito. Mapapansin mo ang paraket, ang palatandaan nito pag lalaki, yung ilong niya ay kulay asul. Ayan. Pag asul siya, yan katulad nitong isang to. Ayan, yan,
Isang yan. Ibig sabihin barako yan. Yan. Ayun, yung isa pang yun. Barako yan. Yan, mga barako yan. Kulay asul ang ilong. Pag ang ilong naman ay parang kulay puti, ay babae yun. Yung gano'n lang palatandaan ko sa mga lovebird kong alaga. Ang ganyan. Maingay sila. Yan. Ito rin yung mga ginamit ko nung time na nagsa-silent LS pa ako. Ito yung mga lovebird na ito. Nabawasan na nga lang dahil nung na-monetize na ako, nagtampo. Namatay yung iba. So ito, nakapagpadami uli ako. Yan. Yan, papasok na yung isa. May silip-silip sa kanyang ugat. Ayun o. Babae yan. Kain lang kayo dyan. Yan, mamaya pahinga na kayo. Ang galing ng mga ibon ko. Yan, ingay naman kayo dyan. Yan, medyo close up natin. Yan, kain ng kain. Yun, no? Yan, yung maalaga kong lovebird. Yan, gagamitin uli natin yan pag nag-LS na tayo.